Hello po sa mga Bicolanong all over the world. Yan, so kumusta po kamo yan? Hope okay naman po kamo, and if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. And I'm your host for today. My name is Don Peter Maduraniglo, and now you're listening to the episode 7 of Kawalay Podcast. Yes! Still, for today's episode, yan, usapang mental health ulit tayo, guys. Okay, I very love this topic because it helps me to nakatabang man na mamatitan na di kita nagsolo, di ba? Yan yung ano ko. Tapos, I think that's what people interested nowadays. Yan, I mean, yan yung pinag-interesan ko mga tao, di ba? So, ang strategy to palang, guys, for this episode is pili na lang kita ng sarong card na isisimpag ta for this episode. Gara kitang doings. Yan, mapili na lang po kitang, guys, ng sarong question na isisimpag ta for this episode ta. Kung nanotice nindo ka nakaging mga episode sa nagsha-shuffle tayo, tapos mapili ng sarong card. Tapos na-realize ko na sa arcade itong pamagi parang dakul na segundo yung na ano po dyan nakakakan, parang nauna sa sayang pangagi. Kaya yan, naisip ko na magpili na lang kita ng sarong card. Tapos, yan, simbagong ko na lang yung question para tapos na agad. Tapos talaga agad. Yun talaga yung goal. Yung, para maano naman, para daw panood ay baka mo board while listening to the podcast. Okay, yan. So, what are we waiting for? Kuhaan ta na sa sarong card. So, under siya, guys, sa category kan acceptance. And here's the question. Okay. Kapag wala ka, sa tingin mo ba mabuti o masama ang sasabihin ng mga kaibigan mo tungkol sa'yo? So, ulitin ko yung question. Kapag wala ka, sa tingin mo ba mabuti o masama ang sasabihin ng mga kaibigan mo tungkol sa'yo? So, ano daw? So, i-compare ko yung naging friends ko noon and naging friends ko ngayon. So, mga friends ko noon. So, I think 50-50. There's chance na mabuti, there's chance na masama. Hindi alam, medyo nano ko sa friendship ko dati. Siguro kung sa friend ko lalaki na sabihin tang binuli ako, masama yung tanong sa ko. Masama yung sasabihin niya about me, nag-bully siya. How dare you? Digdi talaga nagra. Pero feeling ko iyo, mga babaksabo na ninda ko. I really do, guys, dahil taman talaga may iwasan na may mga friends kita na sabihin ta, mabait ngayang mukha, pag yan sa to, mabait yung sasabihin, umawang ka, pero pag nakatalikod ka, I mean, babakstabong ka na ninda, tapos papakaraoton ka ninda, and it's kind of makulog. Kaya yan, mas maray, guys, na yan yung na-realize ko man for habang nagdadakula ko, lalo na kan high school days, na bako gabos na tao deserving maging friends because at the end parang kita na lang, aram nino, guys, na garang nasusolo na lang kita. Kaya yan, nagiging maingat ako sa mga pinipili kong friends while I'm growing up para di man makulgan yung sa diri ko, diba? So, self-care, self-love, and choose the friends we pick. I mean, dapat maging mapamuli kita sa mga friends ta para at the end, day man kita kulgan. Okay? Aro ka yan. So, aro makan sa relationship. Mapili sa deserving. Joke lang. Yan. Pero feeling ko, so sa mga friends ko yan, feeling ko pag mayo ako, all about mabuti yung mga isasabi ninda sa sako. Why? Because sila yung mga friends na sabihan tang they are true, totoo, as in totoo talaga. Tapos, hindi yung sabihon pag nag-open baga, parang tataw magdangog. Tapos, mga mature. Tapos, mamamuti muna dahil ka, nagsusolo. Kaya, to my squad, thank you very much, guys, na yung tayo. I love you, guys. Hope maging, na kita, friends for life baga, sinasabi nga. Kaya, pagmati ko, mga maray yung isasabi ninda sa ko. Daw sila na talaga yung true friends ko. And I just want to share you, guys, na if ever na biktima ka makang fake friend, di ka mawawalan paglaom iyo. Okay, pandanin do, guys, na if ever na di nindo mahanap yung mga friends, magiging true friend nindo now, maybe sa future, tapos be patient, okay?
Pero while you're sabuntang alone, siguro, ano daw, siguro gamitin tayong time na yun para mag-grow tayo. And then, malay natin, we find the people or mga people na sabihon tang may malasakit sa to. Tapos, magiging friend na. Kaya, yan, wag sumuko. If ever na nakulgon kita because of fake friendship. Okay, so ano kaya yung sinasabi sa likod ka ini? Yan. So sabi di, ang opinion nila ay hindi sukatan ng halaga mo. Ang mahalaga ay paano mo nakikita ang sarili mo. Yes, kind of right naman. So sabihon tang, if ever my friends magkita na binabackstab kita, sabihon ta nang bako mahalaga yung opinion nila. Ano pakipusin do? Diba? Galit na galit. So yan, parang apo dyan. Wala naman, hindi naman masyadong mahalaga yung opinion ng iba, lalo na ka mga sabihin tang fake friends ta. Pero para sa ko guys if ever na may fake na reason nindo na fake yung friend nindo, siguro much better na padikit-dikit na kamo mag-detach para di na kamo maano sa toxic friendship. Karbagang malay naman kung may stay ka mo sa sarang friendship tapos toxic na pala. Tapos at the end ika pang babayaan, di ba? Cool ka yan. So, yan, padikit-dikit mo nang nakamong mag-detach. If feeling mo, bako na siyang good influence sa'yo, tapos niraroute ka pa. So, yan yung recommendation ko sa'yo. Bayanan mo na siyang padikit-dikit. Yan, so, hindi na po nagtatapos ang episode daw. Ang episode daw. Hope nag-enjoy mo po sa paghinanyog. So, before I go, di po malingaw na follow sa Spotify and YouTube Music para updated po kamo sa mga latest episodes daw, okay? And of course, follow our social media accounts. YouTube, yung YT channel ko, Don Peter Maderinegro, and Kaulay Podcast on Threads and Instagram, tapos sa X na dating Twitter, okay? And so I'm your host, your friend, your best friend, your bestie, or kung ano pang gusto nila abot sa pang. My name is Don Peter Maderinegro, and hope pagkairiban ng pag-irari kita sa susunod na episode. Bye-bye!